Kaya? Yan na. Kaya today? Mamis, tinarangan na nga niyo. Sigurado ka? Wala. Sure ka? Dahil tinarangan na. Pagpipigtiran mo. Nagbibidyoan ko tabi, ma'am. Hindi po ang mga harvest ni Tess. Sa farm. Farm Teresita. Ate, ang harvest na Tese. Farm. Dapat tibidyan mo kung nagugun. Harvest na Tese. Sa farm. Nakapulaon. Bere. Dito ba parang ganun mo? In Tagalog. Matagalogon mo. Matagalogon mo. Di na yung nasasala. Mama, mabagsakan ka. Bubutungan mo lang. Ang ka nagkagawa. Sabi niya ba ilan? Kinuruto pati mo sa imo. Ano man nga yung challenge na niyo sa kuya. Mas maray pa nga ka ni nagtrabaho. Ma, arin gagagabuto. Madala ka? Kamuting kao. Itong dakula. Pagal na siya. Sige pa nun. Sige pa. Konti na lang. Sa bot-bot eh. Kamuting din ako mo. Dahil na doon nga ako mamanugang. Sabi ko nakasal na. Si IC pa niyo. Sige nang nakadoko na si IC pa niyo. Dahan-dahan lang para ano. Hindi bigla ang pagtumba. Parang ML lang. Parang ML. Pag yan, maano yan? Pero madali na yan, Labs. Oh, maano na baga madali na baga. Yan. Yan. Ah, fine. Siya yung nabago din. Nagtuturog duman sa lahat. Dahil na ako nag-iba ko. Opa! Diretso. Ito nagsabi ko. Oh, so batag ay susundang mama ko. Anle, hindi ako gustong ano ko. Tuko. Iba-vlog ko na. Okay na baga.